Hello mga Ka-Toto! Welcome to another vlog full of light and love! This is Tori! Nagbabalik for another learning topic. So ano ba ang topic natin ngayon? The topic is 8 ways to earn money online. Di ba marami sa atin ang gustong kumita online? Di ba? Lalo na ngayong pandemic. Kasi as much as possible, lahat ng mga pwede nating pagkakitaan is talagang papasukin natin at itatry natin. Okay, so disclaimer lang mga Ka-Toto, lahat ng mga mention ko na 8 ways to earn money online as hindi ito yung pagkakasunod-sunod. Okay, bahala na kayo mamili kung ano doon ang effective sa inyo at nararapat para sa inyo. So here is our number 1. Number 1 is e-commerce. Marami sa atin ngayon ang kumikita sa e-commerce. Most likely, ito yung mga sa Shopee, sa Lazada, Shopify, and all. So basically, e-commerce is bibili nyo siya ng wholesale, then bibenta nyo siya ng tingi-tingi sa ating mga consumers. And number 2, ito naman yung tinatawag na drop shipping. So mga Ka-Toto, definitely, pag ikaw ay pumasok sa dropshipping business, hindi nyo na kailangan mag-inventory. Kasi basically, dadaan lang sa inyo, parang kayo ang magiging middleman para maibenta yung mga products online. And number 3, through virtual events. Ako mga Ka-Toto, relate na relate ako dito. Kasi nasa events industry talaga ako ever since before the pandemic. So, syempre, kailangan namin gumawa ng ways kung paano ba kami makaka-adapt sa changes na nangyayari sa ating economy. So, definitely, virtual events is the solution to it. Kasi marami sa atin ang hindi nagkikita-kita kasi bawal ang gatherings, di ba? So, ngayon, through virtual events, pwede natin itong i-offer na isang platform siya para magawa yung mga activities online anywhere in the world. Number 4 is home-based jobs or freelancing jobs online. Mga Ka-Toto, in demand to ngayon, nowadays. Kasi pwedeng-pwede kayong magtrabaho in the comforts of your home. So, ano ba yung mga pwedeng website nyo na pwedeng applyan or pasukan? Kagaya na lang ng Upwork, Fiverr, Amazing Talker, 51 Talk. So, yun yung mga platforms na kung gusto nyong mag-apply as online teacher or tumanggap ng mga project-based na mga trabaho as virtual assistant at marami pang iba. Live streaming. So, marami sa atin ang kumikita ngayon online sa pagla-live stream. Nag-game sila through Amplify or Twitch or pwede naman through gift giving, kagaya na lang sa Facebook, sa TikTok, sa Kumu, sa Bigo, at marami pang iba. Crypto. Ayan, marami sa atin na natutong mag-invest ngayong pandemya. At the same time, yung mga mahilig maglaro, pwedeng-pwede din sa crypto. So, ano-ano ba yung mga pwede yung pasukin na sites? Kagaya na lang ng Axie, ng Crypto Blades, at marami pang iba. Just make sure lang na yung site na papasukin nyo is legit at hindi kayo masascam. Direct selling. Yan, marami din ang kumikita dyan. Depende yon sa kung ano talagang hilig nyo at kung ano yung gusto nyo. At the same time, make sure lang na pag magdi-direct sell kayo is naniniwala talaga kayo na yung produktong binibenta nyo is effective at maganda. So, ano-ano yung mga pwede yung i-direct selling. So, iba-iba yan. Pwede kayong, kung mahilig kayo sa fashion, pwedeng damit, pabango, accessories, shoes. Kung mahilig naman kayong kumain, pwedeng food, drinks, at kung ano-ano pa. Kagaya na lang nito. Tadaan! At ito nga mga Ka-Toto, kung gusto nyo yung pasukin ang direct selling, ano pa ang inaantay nyo? Kung hindi, kontakin lamang yung makikita nyo down below. So, these are Tiffany Circle products na pwede yung ibenta sa bahay or gawing sideline, part-time or full-time, pwede ka dito. We have 4 variants, Sakura, Taro, Choco, at Coffee na super healthy pa, gluten-free na, at keto-friendly pa. So, that's it, Pansit, mga Ka-Toto. I hope you guys love
for today's vlog. At para po dun sa ating mga bagong followers, please do not forget to click on the notification bell for more updates and subscribe to my YouTube channel. So thank you so much. This has been Tori. Continue to spread the light and love. Bye-bye.